Welcome, Partisan! Welcome to my channel, that is Daphne Ligsay. So, today, nakapag-store tayo. Dalaw tayo sa Casa Carolina. So, guys, samahan nyo ko as I invade the Casa Carolina Beach Resort. So, tingnan natin what's in store at Casa Carolina. Suot lang ako ng mask, guys. Baka sitahin ako. So, we're going to beachfront para makita natin anong klaseng sand ang meron sa Casa Carolina or Patar, Bolinao. Come on, guys! Sabi nila, they have acoustic band who will play at 7 p.m. So later, i-visit natin and we'll have fun at night. So 7 p.m. to 12 midnight. So siguro dito kasi ito yung stage, no? Naman nila, ito yung fronting beach, ocean front siya. Ito yung view ng beach area. There cabanas. So, yeah. When you check in here, it's for free naman, free to use naman the cabana. Yung nakuha mong villa or nakuha mong room, hindi siya fronting. You can have naman the cabana. All you have to do lang, i-reserve mo yung slot na yun. Gumising ka ng maaga. Then put your things there para at least makapagtambay ka. Driving hours is 6 to 7 hours. So, sulit naman, guys, pagpunta dito. So, nice naman yung area. Of course, syempre, mainit pa siya. It's only 5 o'clock. So, nakita ko rin sa site nila na this is a good spot for sunset. So, later, hihintayin natin yung magandang spot ng sunset dito. So, ito na yung kabuuan ng Casa Carolina. Next time, mas maaga tayong magbubook kasi na, syempre, summer season ngayon, talagang marami talagang nag-spend ng time sa beach. So, ito, ang nakuha na naming room, hindi na siya beachfront. So, yan. Ito na yung pool. Ito na yung beach nila. Yung sand naman, parang nido color lang siya. So, hindi naman siya white sand talaga. Pero nice naman the location.
So, ito yung kagandahan ng villa that you are able to cook. At least, yung foodies mo, home cook. Guys, improvise lang lahat na. Walang ganun dala. So, ano naman tayo? Cooperate naman tayo, guys. So, kung anong meron, gawa na lang ng pati. Guys, katerno ng ating spaghetti, we have cheese quesadilla. Pakita ko ng tortillas. Set na yung araw. Tingnan natin ano yung view. Dito magkakaroon mamaya ng acoustic. So, ganyan siya kapag gabi. View kapag takip silim na siya. So, ang lalim mo takip silim. Good morning, partisan! So, this is our second day. So, while close pa yung pool, punta tayo sa beachfront.
siyang nag-swimming. Ngayon na ako mag-swimming ulit. So, maganda naman siya. Kaya lang may mga ganito lang. Siguro season lang yung may mga halamang lasa. So, yan. May ganito lang siya. Malinaw naman yung tubig. Pero, it's already 7:30. Medyo mataas na yung araw. So, this is my latest update to you. Oo, saan? Oo. Wala may-aring... Angel pang nag-giveaway sa'yo. Right now, nandito ako sa common kitchen nila. One of the features nila ay they have common kitchen. So, ito yung common kitchen nila na wherein you can cook. Centralize yung cooking area nila. So, here, since maaga pa, it's only 8:30 in the morning. Katatapos ko lang din mag-beach guy. So, bago ko mag-pool ulit, magluluto muna ako kasi medyo na-miss ko ang aking gulay. Para balanse, I have inihaw ng lempo paired with pakbet. Then I have leftover na spaghetti last night. So, yan, iinit ko na rin lang yan siya. So, guys, samahan niyo ako magluto muna ng pinakbet. Pang-terno na yan. Diba? Dito naman guys, pag may leftover ko, ang kagandahan, kapag ka-prepare mo yung food mo, may babalitan ka. So, diba kahit saang lugar tayo, hindi nawawala yung cooking session natin. So, of course, ang pinapakita natin sa ating mga kapartisan is always cook food, home cooking and home foods. Isa na natin yung ating pakbet! Watch out my channel. I always share the secret, yung outing na makakabuti para sa inyo. Actually guys, tipid din kapag nagluluto ka. Imagine mo, if you're having 10 to 12 packs, tapos kakain kayo lahat sa restaurants. Too expensive. At least here, I'm helping you to have a budget-friendly family outing. Syempre, of course, a little bit of sacrifice. Ito na, lalagay na natin ang ating mga fresh na gulay. Grabe pag nakita nyo to guys. Oh, shucks. Diba? It's really comfort pakbet. Pakahilig ko sa pakbet. Ilocano ang dating okay na nagdimas si pakbet. Lagyan ko may ganito. Para at least, actually 1 kilo to. Mamaya pang seafood pasta ko pa yan. Hindi kayo magugutom pag akong kasama niyo guys. Kaya subscribe na kayo. Kanina, one of the staff sa Casa Carolina. So, yan. In-invade ko ang kanilang kitchen. Dito ako nagluto. So, that's it guys. I'm done with my lunch today. So, yan. Ito ang aking pinakbet. Ilocana, diba? So again, update ulit later on. See ya! Healthy, diba? Guys.
Okay. Yan. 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 Ah, wait, madam. Wait, 1, 2... Isa pa. Hello, partisan! So, me time namin ni Ann. Of course, we're still here at Casa Carolina. So, before leaving this place, alam niyo naman lagi kapag resort like this, I have always me time. So, today, hindi siya me time, of course, kasi I have with me, Miss Ann. So, yan. Alam niyo guys, talagang maganda rin kasi minsan na, alam mo yun, out of your family, magkaroon ka ng self, alam mo yung self na ikaw lang with your friends, wala kang iniinting kids. Sometimes it's refreshing. May mga bagay kasi o may mga duties na nakakapagod din. Gusto mo rin nilang makapag-isa. Gusto mong magkaroon ka ng moment with your friends. Have girls talk. Hindi mo nasasabi or hindi ka minsan. Kasi minsan, di ba, pag may kids, let's face it, minsan nakukulitan ka rin. Minsan, uubos din yung patience mo, lalong-lalo na kapag may tantrums, may mga demands yung mga kids na minsan, kailangan mag-break ako. Ganyan. So, yan. Ito, I always have this kind of momentum or this kind of quiet time with my friends na sinasabi ko lang ano yung mga gusto ko. Just to have a break like this. Para pagbalik mo ulit with your real life, yung usual na buhay mo, everyday life. At least, di ba kasabay ko ba yung bangka habang nagmi-me time ako, merong sounds ka. O yan. At least, refreshing. Ma-unload mo yung mga gusto mong i-unload o yung mga pagod mo, yung mga as a mom, yung mom duties, minsan nakaka-burn out din siya. I know guys, mom out there nakaka-relate. Pero of course, si Miss Ann hindi pa siya nakaka-relate kasi she's still single. So, I mean, na siya, dating siya, pero hindi pa siya married. Ayan. Let me revise it for you. So, yan guys. Tapos, habang nagmi-me time ka, nakikinig sa iyo yung environment. Saksi mo ang nature.